What's up, Pinoy Cabalistas? Newly patch na ang Cabal ngayon, Cabal M. So, tuwan-tuwa ako. Nakita ko, andyan na yung pre-registration item ko. Biglang nag-emergency maintenance. Boom! Nawala ulit. So, nalungkot ako ulit nun. Time check, 7 o'clock. Nagantay ako, 7:23. Dumating siya ulit. Okay na. So, nagmamadali ako. Siyempre, dapat i-redeem na yung lahat. Mabilisan. Pinindot ko kaagad yung receive all. Yan po, mga kaibigan. Oops, not enough space. Nako, takbo tayo. Wala tayong space. Siyempre, takbo tayo kay Fisher para meron tayong space. Hindi natin marireceive yung mga pre-registration item natin ito. Mabilisan dapat yung kilos nyo. Ayan na, meron na akong space. So, time to redeem the pre-registration items. Tagal nating hinintay ito. Ayan, tuwan-tuwa sila. Naglalaro sila sa labas. Oh. Yan na. Redeem natin ulit. Oops. Ayaw na naman mga Lodi Cutes. Paano gagawin natin ito? Ang naisipan kong gawin kaagad, restart ako kaya reconnect ako. Yan na. Check ulit. Wala pa. Nawala siya. Mas lalong napasama na nag-recon ako. So, sobrang daming player siguro, no? Talagang nag-server down na. Tsaka naglolo ko yung server talaga. Chinek ko sa isa kong karakter. Baka nandun sa kanya pinadala. Wala rin. So, okay. Nisip ko delay lang. Ay, isipin nyo rin delay lang. Ayan. Nag-recon ako ulit. Waiting. Chill lang. Okay. May server pa to. Yung mga oras na to. May mga channel pa. Pero bigla na lang nawala lahat. So, talagang sobrang daming player dito sa Phoenix, no? Tingnan natin kung andyan na. Recon tayo ulit sa kabilang character. Wala pa rin siya. So, ayan na. Time check. 8:14. Ayan, bumalik. So, dali-dalian ko siyang na-redeem lahat. So, salamat Play Park sa libreng items. Sana tumagal. Maigi na to kaysa sa wala, no? Sa mga nag-aantay dyan na wala pa yung pre-registration item nyo, darating rin yan. Antayin nyo lang, delay lang talaga, sobrang daming players. Salamat sa panonood.